Ito skirt na stripe. Pero bagay din siya dito. Oh. Pwede rin siya dito. Lalabang ba? Saan ka pupunta? Huwag ka maglalayas, Joanna. Gabi na! Gabi na! Gusto mo hatid pa kita? Hi, Luxers! Medyo kumaliwalas na ngayon dito sa third floor natin. Wala na yung mga bag stocks natin. Dahil, ayan, napunta dito sa kabilang side. Well, naglinis na sila, nagkakase. Maglilipat na sila. Mag-evacuate na ang ating angels dito sa bahay. So, bukas, ayan na, unti-unti hahakutin na nila itong mga natitirang stocks dito sa bahay papunta sa store natin. So, ang problema, ang tanong, magkakasya ba silang lahat doon sa ating tindahan? Kasi ang dami. Well, ang dami na rin naming nahakot, dami na naming mga nauna. Bahala na sila kung paano nila papagkasyahin lahat yan doon. So now, paba tayo guys. Tara, may papakita ko sa inyo. Sorry, medyo makalat po kasi ayan nga, nag-e-empake sila. At gabing-gabi na. Alas 10 na po. Diba? Bawat sulok ng bahay namin may mga kahon. Ayan, may kahon pa dito. Ayan. Ito yung mga ano guys. Ito yung mga stocks natin ng kamiseta. So, kung napanood niyo yung isang live ko sa Instagram tsaka Facebook natin, nag-live ako nung OOTD ko, wherein ayun, available nga sila. Binagsakan ulit tayo ng kamiseta. Thank you so much sa tiwala po, kamiseta. And, naghahanap ako ng pang-OOTD ko para bukas kasi may lakad kami ng barkada. At, syempre, paminsan-minsan kailangan lumalabas-labas din tayo para medyo, alam mo yun, nakakapag-unwind. Ang ganda, no? Ito, bet na bet ko to. Ang ganda niya. So, naghahanap ako ng pang-turn-on na top. Ito kayo. This one. Kaya lang, parang hindi match yung ano, kung this one. Ay, ito cute to. Pero large to. Medium lang ako pagdating sa top. May medium size din to, so mas maliit. Pero Carry Bells yung kulay. No? Carry? Kulay. Meron din dito. Kaya lang ito naman, hoodie naman to. So, perfect ngayon kasi di ba maulan. So, ito naman yung style niya. So, meron siyang hood and meron siyang papuso dyan. This one is knitted sweatshirt. Parang gano'n. So, ayan siya. Kaya lang, feeling ko, super dark. Parang dark, gano'n. Bahala na. Pero guys, look, papakita ko to. Alam na, gustuhan ko talaga sa kamiseta kasi pwede mo silang i-mix and match. Tulad nito, ito, suot ko to na isang araw, pero tinerno ko siya dun sa isang kamiseta skirt na stripe. Pero bagay din siya dito, oh. Pwede rin siya dito. Diba? And then dito, ang isang style ng, wait lang. Ay! Bongga! Ay, pang mas-sexy. Pang Madam Ses ito, guys. Luxers pang Madam Ses ito, hindi ko to ubra. Kita ang legs ko dito. Yung mga malalaki nating pata, makikita. Oh, ay, ito. Meron pa dito. Ito naman, denim naman siya. Oh, diba? Lambada. Lalabamba. Parang feeling ko magsasayaw ako ng ano dito. Pero ang ganda. Oh, diba? Tapos mix and match na lang natin. Ang maganda rin kasi kay kamiseta, affordable din naman yung price nila. Maganda pati yung quality. At yung idol mo, si Heart Evangelista, of course, alam na this. Kaya yung mga makikita nyo sa mga OOTD ko ngayong week na to at sa mga susunod na araw ay puro mga kamiseta outfit. Meron pa dito yung mahilig sa aso. Oh, diba? Si Panda ba ito? Si Panda. Oh, diba? Nakaka-fresh yung kulay nito, guys. Ang ganda. May mga dresses din dito. Tapos may mga scarf din dito. Si Panda scarf. Yung dati natin. Meron ulit tayong
pinadala nila ulit tayo. Ay, ito, gusto ko rin to, guys. Look. Diba? Pero ay, ang laki ng size. Pero may mga sizes to, small, medium, large. This one is, anong size to? XXL to. Kaya ganyan siya kalaki. Pero may ganito na ako. Pero pinag-giveaway ko na siya sa Luxers natin nung nag 100,000 subscribers tayo. Ayan, meron. O, diba? Ang ganda. Meron pa dito kulay white. Ayun. Ito hindi hoodie. Medyo similar siya dun sa navy blue kanina. Pero ito, short sleeve lang. Pero knitted din siya. Tapos, red heart. Diba? Lakas maka-heart. Ay, bet ko rin to. Oh my God. Mamumulubi ako dito. Lahat kasi maganda. Diyos ko, Mariosip. O, diba? O. Gusto ko pa naman yung mga ganitong pleated na Ay, ang ganda ng details niya. Look. Ayan, may lace siya dyan. O, diba? Nakakapita-pitagan. Sorry, nagkakalkal talaga ako gabing-gabi na. O, diba? O, diba ang ganda? Ang ganda niya. Bet ko rin to. Ito siya sa likod. Plain siya sa likod. Bet ko talaga yung mga ganitong painting ni Heart. Sa damit. Ang dami pa dito, guys. Kaya lang, late na. Ang dami pa natin gagawin. Papakita ko sa inyo itong mga ko dito. Mga tambak ko na unan dito. So, ito naman, ayan o, diba? Ang dami nating stuffings dito. Well, these are bag stuffers na pina-customize ko. So, iba-ibang kulay. Depende, iba-ibang size. Depende sa bag na paglalagyan natin. Like for this one, I'm not sure kung para saan to. Never full ba? Pa-square siyang ganyan or on the go. Then, ito naman, color black. Ang ganda. Pero syempre, nilagay natin yung name natin, Lux Online. Ayan. So, ito pwede to sa Speedy 30. So, iba-ibang size. Meron tayong maliit. Ayan. Meron tayong pang Birkin. Meron pang Louis Vuitton. Neverfull. Speedy. Balenciaga. Pwede rin. So, yan. Assorted colors tayo. Ang cute ng gold. Ang cute ng gold. Meron din akong pinagawang shoe puff. May pinagawa rin tayong shoe puff. Kaya lang, napadala na natin sa Uptown. So, wala akong mapakita sa inyo. Pero lagay kayong picture. Ayan. Ang cute, diba? So, pang stuffings naman yun sa mga tinitreasure nyo na sapatos. Like yung mga dinidisplay nyo na sapatos sa inyong mga closet. Ang ganda-ganda niya, guys. Para hindi na yuyupe yung mga ganon. Yung strap. So, yun. Ay, ito ang laki naman itong white na to. Ang laki. O, diba? So, if you're interested then, you can avail din po sa ating Instagram or Facebook at LuxOnline.ph. So, i-check nyo na lang din po, guys. Okay. Let's go downstairs. O, diba? Ang dami nating agenda ngayon. So, ayan. As you can see, andito na tayo sa baba. Ang dami na naman nating kalat dito. Pero bukas mawawala na yan kasi hahaputin na nila yan. At of course, hanggang dito sa baba, ang dami nating kalat. O, diba? Ay, naka-set up na. Ayan yung ating, i-haul ko ngayon. Yan, i-haul natin yan, which is galing kay Madam. Si Madam Anonymous na ayaw magpakilala. Sa totoo lang po, ayan. Ay, grabe. Excited na ako mabuksan ulit yung mga boxes na to. As in. Pero ang dami nating kalat. Grabe. Ay. Grabe. Luluwag na tayo at abangan nyo. Malin nyo, makabili tayo ng greenhouse. Joanna, saan ko pupunta? Oh, Joanna, saan ka pupunta? Huwag ka maglalayas, Joanna. Gabi na! Gabi na! Gusto mo hatid pa kita? Ayan nga. So, ngayon, sila bukas, ayan, may evict na sila dito sa bahay. Hindi kasi, di ba, GCQ naman na tayo. So, so GCQ naman na tayo. So, meron naman po kasi silang, dito,
staff house or boarding house na malapit sa store natin, na walking distance lang sa shop natin sa market. Para at least, kasi di ba medyo, syempre nakakatakot din na mag-commute. So at least ngayon medyo mas at ease kami na mas safe sila dun sa bago nilang tutuluyan ngayon. Kesa nung una pa lang na bago mag-lockdown, dun sila sa lumang boarding house nila na medyo hindi namin gusto yung vibes doon. Kaya lumipat sila ng bahay. Juena, dito ka na ba? Juena. So, let's begin. Simulan na natin ang ating haul. So, bukas wala na si NP, wala na akong taga-video. Solo flight na naman ako. Kaya, gawin na natin to ngayon.